Yan, hello sa team viewers. Magpipintura muna tayong mga kabayan. Pintura natin itong trusses. Yan. Bali, ito na yung pintura. Pinimpla ko na siya. Yan. Pintura muna tayong mga kabayan.
hello sa 22 viewers. Hello, hello, hello. So yan, nandito tayo sa bilaran ng araw. Ipintura tayo ng process, tapos yung kasama ko nagpa-plastering. Kaya double purpose, nagpintura ako. Magbibigay pa ako ng araw sa kanya. Yung mga payan. Sipag lang araw-araw para sa mga pamilya. Viewers, ayan, pipinturo tayo ngayon. Ayan mga kabayan, ayan, hello sa ating viewers, salamat sa mga dumadaan at saka sa mga aking supporter dyan. Shoutout sa inyo mga kabayan, shoutout sa 8 million in the house. Tuloy-tuloy lang tayo sa trabaho, kasi pang araw-araw.
Kismet na eh. Ulan man siya. Ano yun? Meron na yung kismet eh. Namuhat din yan. Alas dos. Kinain na natin. Tama yan. Dito muna unahin natin habang malakas na pa. Lasing na naman yung mga kasama natin. Mga lasing na naman. Nag-astusan na, wala pa income.